Hi guys mga ka-fifi! Welcome back to my channel. So for today's video, quick sharing lang to regarding to doon sa Lisa Blackpink makeup look. So actually wala talaga akong yung wig na ganun kaigse. Tapos yung wig ko lang is yung color black na ganito. Ito lang. Ayo! Makatakot siya, di ba? Yan lang siya yung wig ko. So, ayan. Ang reviewin natin is yung bangs or yung clip-on bangs na binili ko sa Shopee. So, bago ang lahat, please click the subscribe button naman dyan. Tapos, click the notification bell na rin para every time na mag-upload ako, meron kayong notification sa inyong cellphone. Diba? Gusto nyo yun? So, guys, without further ado, let's start. Maandar siya mag-isa. Friend ko to. Yeah. Hello, friend. Char. So, ayan, punta tayo sa Shopee. And then, so, di ba yan yung bangs? Ay, ito yung wig ko na walang bangs. So, saktong-sakto yung pagbili ko nitong bangs na to, yung clip-on bangs na to, dahil nagamit ko siya doon kay Lisa ng Blackpink, kasi may bangs nga siya, yung makeup look, gano'n. So, ayun, hindi pa nag-launch yung music video nila. I mean, siguro teaser, kaya nagkaroon na rin ako idea kaya ako nabili siya. Pero hindi ko talaga siya binili for that. Talaga nagkataon lang talaga. Diba? So dito ko siya binili kay XIJING.PH. So, nabilhan ko na rin yata ito dati. Overseas po ito from China. Dito ko yata nabili yung, itong wig na to, doon ko siya nabili. So, ito maganda yung rate niya sa akin. Maganda to. Yung review nito, yung wig na to, guys. Lalagay ko lang sa description box below kung gusto nyo malaman. Mura lang siya, 900 pababa. Depende sa length. Yes, depende sa length, guys. Ito siya, guys, meron na siyang lace front siya, guys. Ayan, medyo lang, makapal lang yung lace front niya. Pero yung yung hair niya is parang totoong hair, hindi siya masyadong makintab. And then hindi siya hindi siya mapaglagas. Unlike doon sa mga mumurahin 400 plus 500, hindi siya mapaglagas talaga. Maganda to. Doon ko lang din siya nabili. I'm not sure, pero doon talaga siya nabili yata. So ayun na nga. So ito na nga siya, guys. So dalawang variant yung nabili ko. Clip-on bangs. Una is itong brown. Lastly is the black one. The black one, gusto mo yun? Yan siya. At first, yung natanggap ko siya, medyo nagulat ako kasi sa mga nabibili mo sa palengke, medyo wide yung kanyang sakop. So yun, medyo maliit lang siya, guys. In-expect ko kasi malaki. Like this sa picture. Yan. Na-expect ko ganyan siya kapal, pero hindi naman pala. Yan. Kumbaga, mahaba siya, pahaba. Kumbaga, kung malaki yung mukha mo, sakop siya. Kasi nito parang gitna lang eh. Tapos guys, 54 pesos ang isa nito. So, original price niya is 68 pesos, 54 pesos na lang siya. And then, may kasama siyang animation cosplay mosaic pixel sunglasses, 49 pesos. So, ayun. So, sinama ko na yung salamin na yung tag life. Tapos, ang total amount na binayaran ko is 221 pesos. Shipping fee is 65 pesos. So, hindi na rin naman masama. Overseas, 65 pesos lang. Tapos, meron ka ng clip, diba? Ang naging problem ko dito, yun nga, parang nag-expect ako ng malaki siya or wider siya. So, yun pala, maliit lang pala siya. Tapos, guys, napansin ko, dahil nagamit ko na nga po siya, itong si brown, medyo may pagkalagas siyang konti lang naman. Konti lang, minimal. Si black, okay siya, guys. And then, hindi siya makintab, hindi siya latang fake. I mean, synthetic. Tapos, description niya, 100% brand new and high quality. Material niya is synthetic. Color nito na available, black, light brown, dark brown, and black, and brown. Char. Hindi ko alam kung ano yung basa doon. Maybe the picture is not the same. Ganun. So, ang length niya approximately is 12 cm. Texture niya wavy. Medyo wavy. Tama. Quality, silky, soft, tangle-free. Pwede siyang mabasa or labhan. So, yun nga, dahil nga nagkataon lang na may Blackpink launch. So, sakto, nabili ko siya. I mean, nabili ko siya nung June 16, 2020. Tapos completed date, June 29. Oh my God, ang tagal pala.
Hindi man ako nag-makeup or anything. Galing akong work. So, ayan, meron tayo ditong wig at i-clip na po natin siya sa ating mannequin head char. So, this is the clip. Ayan, kita nyo. So, ayan, nakikclip siya. So, ito yung before niya. Before. Tapos, ito yung after. Makikita nyo na medyo black talaga siya. Pero, once na inano mo siya, sinuklay mo na siya, mag-blend siya dun sa isa pang wig, yung mahaba. Yan, diba guys? Hindi na siya halata. Parang siya, hindi halata. So yun siya, wari, wig lang, katulad sa akin, wig lang talaga na walang bangs. Hindi mo naman pwede siyang putulan kasi hindi naman hahaba eh, yan. So, maganda, bumili ka lang ng ganito dahil anytime pwede mo siyang i-clip sa iyong buhok, basta kakulay ng hair mo ha, hindi yung ibang kulay. So, ito kasing yung stand, ng wig stand ko, improvise ko lang din naman. Huwag kayong pagmaselan ha. So, yan na guys, kita nyo ba? Try natin isuot. Siya na. Oh, diba? Ganito ako. Pangit ko. Yan guys, katuwaan lang naman. So, medyo halata siya, medyo lang. So, yan, medyo, makita niyo difference pa ng hair niya, ay ng color niya, dahil medyo bago pa to. Ito, luma na kasi yung pinaka-wig ko talaga. So, yan guys. So, kung gusto niyo ng immediate na bangs, bili na kayo ng clip-on bangs kasi ang ganda naman yung quality niya guys. Wala siyang lagas. Kasi para naman siyang totoo. Mag-blend naman yan pag nagtagal. Ayan. Jenny na ba? Yung kilikili ko. So, ayan. Oh, sulit na sa akin yung 54 pesos na po, guys. Hindi ako nagsisi dahil maganda naman siya. 54 pesos. Kahit medyo kala ko wider siya, yun pala hindi naman pala. Pero Carabels na to, 54 pesos lang, di ba? Ang ano ko lang dito, guys, yun, yung brown naman, kaya nag-brown ako kasi meron akong brown, I mean blonde na wig. Kasi akong blonde na wig. Pero, yun. Magkaiba siya ng kulay. So, ito yung brown na yan. Tapos, ito yung wig ko. Pero, Carabels na yun, kung meron kayong ganitong kulay, hindi na halata yan. Kaya kung ganito yung natural hair color mo, Carabels na din. Ayan, siya na, diba? Halata. So, ignore nyo lang yung kulay. Pero yan, Carabels na yan, kung ganito yung kulay ng hair mo, mag-clip-on bangs ka na, automatic, may bangs ka na, hindi mo na kailangan magputol agad pag bored ka. Kasi di ba kadalasan, pag yan, tulad yan, quarantine, ang dami kong nakitang nakabangs pagpasok namin. ang dami nakita ko nakabangs, in fairness. Mga halatang bored na bored kayo at ginupit nyo yung bangs. Mga girls. Diba? Kita nyo yon? Maraming yung yan, tulad yan, nasa The Voice teams. Yung audition nila, mga walang bangs. Tapos yung mga in-interview na, mga nakabangs na. Oo, yan. Kaya, huwag na kayong magkupit ng hair. Mag-order na lang kayo ng ganito kasi very easy lang. And then, accessible, innovative. Hindi lang bagay sa akin, pero... So, yun na guys. Hanggang dito na lang. Ayan. Yun, for me is okay na siya. Yung 54 pesos to, okay siya guys. Sulit na siya. Hindi siya halatang synthetic. I mean, hindi siya makintab. Ayan. And then, ayan, di naman siya halata pagka nilagay. Basta magkamukha lang kayo ng kulay ng hair na nalalagyan nyo. Diba? Ang ganda kayo. So, kung gusto nyo ng mga makeup look ni, Lisa Manoban ng Blackpink, hi! So, panoorin nyo yung ginawa kong makeup look kay Lisa Manoban ng Blackpink. So, yung link nito, guys, ilalagay ko na sa description box below. Para kung gusto nyo umorder, bumili, ayun. Para hindi na kayo mahirapan maghanap. O, diba? Ganda. Ganda pag may bangs, nakaka-fresh. Pero yung mukha ko hindi. Char. Ganon. So, yan. Hindi huhubarin ko na, guys, ha? Kasi yung pangit na hindi bagay sa akin. So, guys, kung meron kayong mga request na video or yung mga wig na gusto nyong ipa-review sa akin, tatry kong bilhin agad-agad
agad-agad. So, yun, request lang kayo guys para meron naman tayo ma-review. Kasi parang mas maraming views pagka wig ang nire-review ko. Unlike makeup look na ginagawa ko or reviews ng products. Parang mas marami yung wig talaga, Maraming naghahanap ng review ng wig, lalo na kung Shopee, from Lazada, or anywhere, and yun. So guys, yan. Request lang kayo kung tatry kong bilhin, reviewin po natin. Basta yung affordable naman. Ayun, comment down below guys. Ano mawawala? Pabalik din yung pera. Char. So yun guys, tapos na yung ating review. Okay yung ating yung bangs na yan. Very pack na pack for me. Hindi ako nang hinayang. So anytime pwede ko siya magamit. So yun guys. Thank you for watching this Fifi Star, mga ka-Fifi. Tatawag ko na sa inyo guys is ka-Fifi. Gusto niyo yun? Ka-Fifi. Hello mga ka-Fifi. Kamusta naman kayo, mga sis? Ayun guys, thank you for watching again. And kung di pa nakapag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi updated sa aking upload. Bye-bye!